Ayan, magandang buhay mga sir. May tanggap tayo isang 32 inches na Pinsonic LED TV. So ayan yung screen nya, madaming gas-gas. Siguro kung napaglaruan ng bata ito, no? Tapos ito, sana hindi yan yung ano nya, polarizer, no? Ito. So lagyan natin, tignan natin kung ano yung problema. May standby red naman tayo. So power on ko lang mga sir. So ayan, nag-backlight na siya mga sir. Eto na naman tayo sa problemang ganito ng mga Pinsonic. So may backlight tayo mga sir, no? Tapos wala tayong picture. Ayan. Tara, samahan niyo ako mga sir na ayusin to. Pinsonic 32. Bali yun yung model number niya sir, no? Pinsonic 32 LED television, model LED 3288. So may warranty seal pa to mga sir. Ayan. So, hindi pa nabubuksan, tayo pa lang bubukas. Basagin na natin. Ayan. So buksan ko lang ito mga sir. Balikan ko kayo. So ito pala yung mga sikretong tornilyo nito, no? Pag ganitong klaseng TV mga sir, huwag nyong basta bibiglain na tanggalin, no? Kasi may mga sikreto yan sa ilalim nitong mga sticker nya. Yan dito, meron pa yan dito mga sir. Tingnan natin kung totoo nga na meron. Ayan, no? So sa mga newbie, no, sa katulad kong baguhan, huwag niyong bastang bibiglain, baka mabiyak na o mabasag natin yung back cover natin. Bagong bago pa mga sir, no? Sariwang sariwa pa yung board niya, oh. Ang ganda pa, kinis. So ito na naman si ganitong top board, no mga sir. Ang dami na tayong video na siguro ganito na naman yung gagawin natin, no. So kunan pa rin natin ang video kasi madami pang hindi nakakaalam nito. Tingnan natin mga sir kung sukatan natin ng voltahe. So ayun mga sir, naka-standby na tayo. Sukatan natin ng voltahe ito. Power on natin, tapos tutok tayo dito sa bone natin. Ayun, may pagbabago siya, no? Ibig sabihin nagpo-protect na naman yung ating DC to DC. So yan ating 12 volts BCC. Syempre pag ganoon is andito rin si yan. Pag available si, ibig ko sabihin, pag nandyan si 3.3, andyan si 1.8, ibig sabihin yan mga sir is working yung ating DC to DC. Kaya lang nagpo-protect siya, no? Ayan yung board natin, no? Yung B-off natin is nandito. Teka lang, tingnan natin dito. Nandito yan mga sir, indicate dito sa board na to. Yan yung B-off. Yan yung B-off natin. Wala. So sa ganito mga sir, may gagawin na naman tayo ditong para mas mapadali natin ma-repair, no?
Hanapin ngayon natin yung kung saan na gate signal o CKB yung nagsishort sa kanya, no? Gamit yung ating digital tester. Range tayo sa ohms. Ayan. Kaya lang, teka lang mga sir, kuha lang ako ng holder kasi mahirap mag-test kapag nag-iisa lang, ibig sabihin nag-iisa, isang kamay lang. So ito na mga sir, no? Sukatan natin ngayon yung CKB1 tsaka yung kanyang CKB2. Ito yung CKB1, ito yung CKB2. So mega ohms yung nasukat natin, no? So ano naman, yung CKBB1 tapos yung kanyang CKBB2. CKBB1 tapos yung kanyang CKBB2. So mega ohms din yung ating nasukat, no mga sir. Next natin sukatan is ang kanyang CKB1 tsaka yung CKBB1. CKB1 tapos yung CKBB1. So ayun, no, may nasukat tayong 484 ohms. 484 ohms mga sir, no? Nako. Next naman natin yung kanyang CKB2 at yung CKBB2. So meg din yung ating nasusukat, no? So ayan, nakuha na natin kung anong CKB yung nag-short. Ibig sabihin itong CKBB1 tsaka yung CKB1. CKB1 tapos CKBB1. Ayan mga sir, 481 ohms. Next step na gagawin natin mga sir, kung ikat muna natin tong tawag dito, tong CKB1. Itignan natin kung may masusukat pa tayong ohms, no? So ito mga sir, yan yung ating CKB1. So ikakat lang natin to ngayon. Titignan natin kung may masukat pa tayong ohms sa kanya, no? Ayan mga sir, no, kung bago ka pa lang sa aking channel at di pa nakapag-subscribe, please subscribe. Pa-share na rin ng ating video kapag magustuhan mo. So ayan, kakat na natin yan mga sir. Dapat yung pagkakat niyo mga sir nito ay manipis lang na manipis, no? Para madali nyong maibalik. Yan. Yun natin, buzzer natin kung connected pa ba o hindi na. So hindi pa siya putol. Hindi pa rin. Ba, okay .
Sobrang ingat natin, hindi natin maputol-putol. Ayun, nasobrahan tuloy. Okay lang yan mga sir. Gas-gas lang naman yan dyan sa kabila. Gas-gas lang yan. Connected pa rin yan. Nandito naman tayo. Ayun, naputol. Aba, mayroon pa rin. Putol na, mayroon pa rin. Ba? Kakaiba to. Ayun. Nangyari din natin, naputol din natin. So, tingnan natin mga sir kung nakikita ba. Kita nyo ba mga sir? Sukatan natin ngayon mga sir kung may marid pa tayong ohms no sa kanya. So mayroon pa rin. Ayan o mga sir, mayroon pa rin. Mayroon pa rin siya no. Ibig sabihin na sa kabila yata yung problema natin. So, ayan. Station lang mga sir ha. Kikiskisan ko lang yung sa kabila. So ito na mga sir no. So sa kabilang side dito. Yan. Yung CKB ano diyan, CKB1 is andito mga sir, ayan. Nandiyan siya sa 1, 2 sa pangalawa. Yan yung kanyang CKB1. Kung ibabuzzer check nyo yan mga sir, ay magbabas yan dyan sa CKB1 na dito. So ikakat ko lang yan. Tapos susukatan ulit natin kung may masukat pa tayong 480 ohms no mga sir. So standby ulit. Ayan na mga sir, nakat na natin no. So ngayon susukatan ngayon natin siya kung may masukat pa tayong ohms sa kanya no. Ayan. So dito tayo. Sana nakikita niya to mga sir no. Hindi baklarado. So yung susukatan ko, sasabihin ko na lang mga sir, yung nasukat natin kanina yung ohms, nakpo, nalubat pa to. So ito na lang mga sir. Sasabihin ko na lang no. Pero teka, pangit. Kuha tayo ng charger. So ayan mga sir, chinarge na natin yan. Hindi na kasama na lobat agad siya no. So, 3 days na kasi hindi ko chinacharge yan eh. Dinubli ko kasi yung battery niyan mga sir, kaya medyo matagal siya malubat. Inabutan lang siya ngayon. So tuloy tayo. Sukatan natin yung nakikita natin kanina na may 480 ohms no. Yung kanyang CKB1 tsaka CKBB1 BV1. Ito, isa rin to, namatay din yung ilaw. Gusto ko naman. So, ayan. So ayun mga sir, may nasusukat na tayong 9 mega ohms. So nawala na yung kanyang ano no. Nawala na yung tawag dyan 400 na nasusukat natin kanina. So balik na natin to mga sir, dahil sure na tayo nandun na sa kabila yung problema niya. I-resolder lang natin yan, tapos test tayo
ng kanyang picture kung gagana na ba o magkakaroon na ba to ng VON o kanyang BGH, no, sa ibang ano. So balikan ko kayo mga sir, magpapainit lang ako ng ating soldering iron. Yan mga sir, no, naka standby red na tayo niyan. So ayan, nakatutok tayo sa bone. Ayan yung bone nya, oh. So abang tayo dito mga sir, tignan natin kung magkakabultahe na siya. Power on ko lang. So yan, nagka 31 na tayo mga sir, no. So tignan natin ngayon yung picture nya. Naku, naka-charge pala to. Dito ko na lang. Yeah. Ay. Tingnan natin mga sir kung may picture. Ayan, no. May no signal na tayo. So, malinis naman mga sir, no. Pero so ganitong sira mga sir, sigurado ako ilang araw lang o siguro nga kahit minsan nangyayari oras lang babalik yung sakit niya. So para sa magandang result, ora iwas tayo backjab ng mga sir. Ikat na natin lahat ng ikat na lahat natin na ano dito, yung kanyang CKB, no, dito sa kaliwang side ng ating TV. Ayan, dito mga sir, dito. Cut na natin yan. At isama na natin dyan yung ano, mga sir, yung tawag dyan, yung kanyang STBP. Ayan mga sir. So, ikat ko lang yan mga sir at babalikan ko kayo pag natapos ko na. Ayan mga sir, kung nakikita nyo, no, may resistor na tayo dyan. 1K resistor yan mga sir na nakakonect yan sa ground. At ito yan mga sir, oh. Yung apat na yan, so bali 1, 2, 3, 4, 5, yung 6 na yan, 6 lines pinagsama-sama natin. Kasi yung dalawa dyan, tig-dalawa ng linya, di ba? So bali 6 na lines yan mga sir. Pinagsama-sama natin yung mga CKB na ano na yan, gate signal, yung mga CKB nya, mga hindi gate signal, yung mga clocking, yan, clocking signal nya, clocking voltage. Pinagsama-sama natin mga sir, tapos kinonect natin sa magnetic wire, ayan. Tapos dire-diretso dun sa ating, ayan, sa ating 1K na resistor. Ayan mga sir. So sa ganito kasing technique mga sir ay mas tumatagal pa yung ating panel, no? Mas tumitibay siya. Kahit kalahati na lang ng part niya yung may CKB. So tingnan natin mga sir kung okay ba yung kakalabasan ng picture nito, no? So balikan ko kayo mga sir. So ito na mga sir, naka power on na tayo. Ang ilaw na yung backlight niyan. Tingnan natin kung okay yung picture niya. Ayan yung ating 1K resistor, no? 1K resistor to ground. Pinagsama-sama natin yung mga CKB tinanggal natin. So ito, ayan yung picture niya mga sir. Kinis, no? Wala kang makikitang airlines dyan mga sir. Ayan. So balik ko lang yung back over nito mga sir. Tapos magpa-final test tayo.
So papasilip ko pala sa inyo sir yung ginawa nating TCL, no? Yung TCL na 55. So pang ilang araw na kaya nito dito, kasi tinetesting pa rin natin mga sir para okay. So ayan, yung TCL na 55, no? Tinetesting natin. Ilang araw na yan dito, 4 na siguro o 3. So ayan, balik ko lang yung back cover nito mga sir at final test tayo. Ito na mga sir, nabalik ko na yung kanyang back cover. Testing tayo, naka-standby na yan. Ano ba yung hindi nakikita? Ayun. So pinutin lang natin yung power sa likod. Ayan, hintayin lang natin. So ayan, si Pinsonic, no? Makinis na makinis yan mga sir. Ayan, nilagyan natin ng BBD. So laging detective Conan yung ating pang testing na mga sir. Walang CD, yan lang natira, tsaka paborito ko din yan. So yan na mga sir, yung ating Pinsonic 32 inches. Yan, dali natin sa cutting method. Yan. Salamat sa panonood mga sir, no? At kung magustuhan mo tong video na to, pa-share na para makatulong naman tayo sa mga tulad nating baguhan pa lang sa paggagawa ng mga LED TV, no mga sir. Salamat sa inyo at God bless you all.